sa akin, wasakin. Wasakin kuman ang mga magandang alaala natin, wala rin. Wala pa rin nangyari kahit ilang beses kumang ulitin. Ulitin kumang gawing tanga ang sarili para lang di ka mawala sa piling kumahal. Bakit mahal? Bakit mo ko sinaktan, mahal? Nasaktan. Bakit kailangan ko pang masaktan? Sa pag-ibig na pinili ko sa piling mo, hindi ko inasahang makaramdam ng ganitong sakit, pero dumating na tayo sa parte ng istorya ko kung saan ang mga luha ay di na mapipigilan. Parang akong isang magandang papel. Hindi malinis, hindi madumi, pero magandang papel. Na pinulot mo ng buong ingat para hindi mabasa at mapunit. Pero dumating ang punto na ang kagandahan ng papel ay dahan-dahan mong kinupi at pinilit na gawing isang eroplano. Eroplanong gawa sa papel. Magandang papel. At akala ko'y doon na nagtapos. Naghihintay ka lang pala ng tamang pagkakataon upang ako'y ihagis sa direksyon na kahit ikaw ay di alam kung saan paroroon. Sa madaling salita, pagkatapos ng lahat, ay kusa mo na lang akong itinapon. Mahal, hindi ko inasahang mangyayari to. Sa mga panahong meron pang tayo, mahal, bakit ka nagbago? Ang dating malinaw ay naging malabo. Ang dating kumpiyansa ay naging kabado. Ang dating mainit na damdamin ay naging mas malamig pa sa yelo. Ang dating pag-ibig kung pusang umaagos ay naging parang gripong barado. Alam ko na ngayon, mahal, maliwanagan ako. Ganun nga, dumating ka lang pala sa buhay ko upang ako'y mabago. Sa huling pagkakataon, hayaan mo sana akong tawagin kitang mahal. Mahal, salamat. Salamat sa sugat at sakit. Salamat sa mga alaalang mapait. Salamat sa mga karanasan ko sa iyong malupit. Salamat, mahal. Nakakatanga ba? Baka nagtataka ka kung bakit pinasalamatan pa kita. Oo, tama ang narinig mo. Nagpapasalamat ako hindi dahil tanga ako, kundi napagtanto ko ang lahat ng nangyari ito ay isang humubog sa sarili ko. Tanda na kaya ko rin magbago. Magbago hindi dahil sa hindi ako kontento sa kung ano at sino ako, kundi dahil kailangan ko para sa ikabubuti ng sarili ko. Kailangan ko na magbago. Teka muna. Meron lang akong napansin. Nagmahal? Saktan? Nagbago? Ano bang kasunod ito? Siyempre, di pa natauhan. Pero sumubok man akong muli, ay alam kong di na magiging katulad ng dati, na mapupuno ulit ng hapde. Sa mga nangyari natutunan ko, na ang pangalawang pagkakataon ay walang kasiguruduhang magiging masaya sa huli. Kundi, ito'y pagkakataong patunayan sa sarili mo na kaya mong bumangon muli. Pagkatapos mong magmahal, masaktan, at magbago, ay handa ka pa rin magmahal ulit. Nagmahal, masaktan, nagbago, nagmahal ulit. Yun lang po, maraming salamat.